Jollibee, pira ang saya. And gagawa ako ng ano niya. Hi, good morning. Good morning. Taga size 10. Ambisyosa lang ng size 9. Hello guys, good afternoon. Today is August 23, 2018, Thursday. So ako nag-upload na ng video. In fairness, upload ko na siya. Ay, hindi pa natapos. Pero i-upload ko ngayon. Natagad yung aking Hagrid. Parang Hagrid yung aking best word. Parating sinasabi. Pero ngayon, actually tulog na si Hagrid. Natin aking damit na Jollibee. Si Jollibee, pira ang saya. And gagawa ko ng ano niya. Actually, ito yung ginawa ko nung last na Tsaka, by the way, hindi ko nakakapag-vlog masyado kasi yung aking SD card na yung malaki ang gig yun, pinakamalaki. 8, ano ba yun? Gig ba yun? Hindi ko alam, parang na-corrupt siya or I don't know. Hindi na siya mabasa dito sa aking cellphone. Andun niyang mapuno. So, kailangan kong i-edit kasi marami pa kung kailangan i-edit dito sa video o sa cellphone. Pero anyway, so ngayon, gagawa ko. Ito yung, kasi bukas, merong sila ni Hagrid, activity sa Buwan ng Wika. Dapat, ano sa na to? Cardboard. Hindi cardboard. Yung, tawag ito naman, white yung nasa dila ko na hindi ko pa masabi. Diyos ko naman. Basta yun. Pero hindi ako nakahanap kasi doon. Itinamad na ako pumunta doon sa may nag-message. So, eto na lang. Eto yung i-cover. I-cover naman siya. Siguro hindi na siya halata. Hello guys! Good morning! Friday na. So today yung ni Hagrid. Hindi pala ako nakapagtapos kahapon ng aking sinabi. Yung aking kelkele. So ito yung nagawa ko kahapon. Ayan, dalawa. Nahirapan ako mag-cover dito kahapon eh. So yung mag-ama ko is bumili ng Milo at saka kape sa labas kasi naubusan kami ata. Hi! Good morning! Good morning! Ayan. Twin pack kasi mas mura yung twin pack. So, maga kami aalis ngayon kasi 7:30 yung nila start. Pero parang matagal matatapos ata. Kasi may may mga so yan si Papa. Good morning, Pang. Good morning. So, maga kami aalis. So, nagluto ako ng pinakbet. Paborito ko. Paborito ni Papa. Beef yung aming dyan. Kasi bawal sa chicken si Papa. Kami lang kumakain ni Hagrid, dalawa. So, ayun. Paga kami maagang aalis. Tapos magdi-deliver kami mamaya at mamimili ng mga stocks. Ayan. Paalis na kami guys. So, ayun sila Papa. Alam niyo bang nakachinelas lang ako? Ayan o. Nakachinelas lang ako guys kasi ipapatahi. Di ni talon? Kani ba? Akong sapatos. So, ito yung shoes ko, ay yung sandal ko guys na ipapatahi ko. Kasi hindi niya kinaya. Kasi size 9 lang to. Alam niyo naman yung aking size, ang laki. So, hindi siya kinaya. Kailangan talaga size 10. Ambisyosa lang ng size 9. So, size 10 talaga ako guys. Hello guys! So, ayan. Hindi naman kami late. Ano na? Pictures. Baby, tanan ako, be? Oh, very good. Ano yung tahon? Kau na. Ay, kau na. Mag-vlog ko.
batis diwa ko. Kaya patulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya patulad ng dagat diwa ko. Kaya patulad ng dagat, tulad ng dagat. Kaya patulad ng dagat diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon diwa ko. Tara, sayaw natin to! Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today is August 25, 2018, Saturday. Alas 12 na. Di sobrang ano talaga guys, sobrang pagod ako. Nag-ano kasi ako, parang alam mo na, ang liit naman ng bahay namin, kaya medyo nahihirapan ako sa saan ko ilalagay yung ilan ako. Nagmalang. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-vlog talaga kasi ang bilis maano na dito ang memory. Ang bilis na puno. Bibili pa ako ng, titignan ko kung makahanap mo ko pa ng paraan ito memory card, yung malaki ang memory niya. Pero kung hindi talaga kaya, bibili na ako ng bago. So yan. So ayun yung niluto ko guys, manok. And nabili ko pala ito kahapon ng kawali. Hindi nyo, may presyo pa. Ayan, medyo madumi na siya kasi pinagprituhan ko yan kanina na isda. Kaya, ayan, yung marinated niya na chicken sa Magnolia. So, yan. Yung itsura niya. Uy. Uy.